Ow. Sarap pa. At salamat din po sa libreng therapy niyo sa akin. At dahil dito, kahit ako po'y walang pera, tulungan niyo ako ng malaking bagay para po sa aking paggaling nang hindi na kailangan ng magbayad ng malaki o anumang halaga. At salamat rin sa pagsuporta sa kagaya ko pong may stroke. Napayak mo kayo doon, ha? Oo, huwag mo lang i-dibdibin. Nandito lang naman ako. Pero huwag mong lalaaman. Salamat po. Sir Israel, meron akong kunting sorpresa sa Sir Israel, akong kunting sorpresa. TV Bisaya sa tulong na binigay niyo sa akin. Pwede po kayong mag-like sa Facebook niya at saka sa YouTube po, makikita niyo po mga videos na kagaya ko may stroke na tinutulungan niya. Sana po marami po siya matulungan na kagaya ko at lumawig pa sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Again, maraming salamat po TV Bisaya. Sana po ay marami pa kayong matulungan at marami pa kayong inspirasyon na bibigay para mga kagaya ko na stroke ay magagaling at mabubuhay ng matagal. Wala pong bayad ito at tayo po yung tangkadikin ang channel ng TV Bisaya 1 para makita nyo kung paano kami natulungan at matulungan din nila kayo. Maraming salamat po TV Bisaya 1 sa pagka-therapy sa akin ng walang bayad at ramdam ko po ang paggaling ko at kahit paano po ay gumang ang aking pakiramdam para laban sa aking stroke po. Walang anuman po, Sir Israel. At sana marami pa akong matulungan hindi lang dito sa Luzon, kundi sa buong bansa ng Pilipinas. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Bulacan. Kasalukuyan nating binabaybay ang lalawigan ng Ngikuwayan City at napadaan tayo sa kanilang police station at dito na tayo sa NLEX rampahan ito papuntang NLEX southbound at northbound at samahan nyo kami, pupunta tayo sa Barangay Pandayan dito sa Ngikuwayan, Bulacan.
Nakarating na tayo dito sa subdivision nila Israel Natividad. Nandito na siya. Tao po! Tao po! Ayan na siya. Tay, kamusta? Okay lang? Alas 3 na ng hapon. Oras ng kanyang pag-iinsayo. Nag-iinsayo muna si Tatay Israel tuwing hapon. Ito ang ginagawa niya palagi kanya.